for today's video daw ako mo pa video na ninyo lang na-edit. At ito nga po pala yung itsura ng putik dito sa may bahay namin. Pagkalabas pa lang sa pinto, sobrang putik na talaga. Pupunta nga po pala ako doon sa pathway namin kasi nga po ay may rabos kami ngayong araw. At yun na nga po pagkadating ko nga po dito ng alas 8 ng umaga, marami na nga po silang nagtatrabaho dito. Ayan, medyo madami-dami na nga din po yung kanilang nalinisan dyan. Pero wala nga talaga akong naiambag dito dahil nga dapat pala asarol at pala ang aking dinala, hindi yung itak na maliit. At dito nga po ay magluluto daw po sila ng pansit na merienda ng mga nagrarabos. At manok nga po yung pangsawag at itong panggisa naman ay yung taba ng baboy, di ba? Sarap niya. So alam niyo na kung ano talagang may ambag ko dito, magmerienda lang talaga. At meron nga po palang nagdala dito ng kanyang kalabaw at nag-araro nga dito sa may gilid ng pathway. Dahil nga sa pag-aararo nga dito, mas napadali nga yung trabaho dito. Dapat nga kasi bawat side ng pathway ay mayroong daanan ng tubig. Kasi madalas nga po dito sa amin o palagi kapag nag-uulan yung tubig is dumadaan na nga po mismo sa pathway. Kasi nga po napakadami ng damo at umangat na din yung lupa sa pathway. Kung pala at asarol nga lang po talaga yung ginamit nila dito ay matagal itong gawin at mas matabaho pa. Kaya nga po talaga pinagtulong-tulungan na nga po itong ayusin o linisan kasi nga po yung mga estudyante kapag pumapasok sa school hindi makapagsuot ng sapatos. Dahil nga po yung tubig ulan ay dumadaan mismo dyan sa pathway na yan at paputik talaga. As you can see nga po sa video kahit hindi pa nga po tapos ay ayan mas maganda na siya tignan. Pati nga rin po itong batang ito yung tumutulong na rin sa pag-aasarol. Ayan ang cute, marunong din talaga mag-asarol. At yun na nga po sabi ko nga kanina ambag ko nga lang dito ay magmerienda. Ayun nga po sa Ate Michelle at nagluluto pa lang ng aming merienda. At yun na nga po after lang minutes ay na-target lang ko na yung balak ko, charis. At nang maluto na nga po itong pansit, lahat nga po nang nagrarabos ay tinawag na nga po para makakain. At panghuli na nga lang po akong kumuha kasi nga po ang kapal naman ng mukha ko kung mauna pa nga akong kumuha kaysa nga sa mga mas nagtrabaho nga. At napakasarap nga po talaga ng nilutong pansit yan ni Ate Michelle. Siyempre pag libre, masarap talaga yan. At habang nga pong nagmemeryenda nga ang lahat dito ay bigla namang umulan. At buti na nga lang po ay tapos na yung pagrarabos nga dito. At ito nga pong tabo na to ay bising-busy sa kakakain ng mga dahon ng sigarilyas. At ayun na nga po, nang tumigil na nga po yung ulan, ayan, binidyohan ko na nga po yung nalinisan nga nila dito. At ayun na nga po sa picture, kitang-kita nyo talaga yung difference ng before at after. At sigurado na nga hindi nga dadaan mismo sa pathway tubig dito kapag umulan. At ayun na nga po sila sa may lilim ng mangga, nagkikwentuhan o nag-uusap-usap para nga sa barangay day. Yun lamang po for today's video. Thank you so much for watching mga day. Bye-bye!